Ang mahusay na serbisyo nagsisimula sa isang malusog at produktibong empleyado. Kaya naman, para tuloy-tuloy ang paghataw sa serbisyo publiko, pinahahalagahan ng pamahalang panlalawigan ang kalusugan ng bawat empleyado. Katunayan, nasa 1,000 mga empleyado ng Kapitolyo ang nakatanggap ng libreng medical consultation, laboratory test at gamot sa ilalim ng Alagang Ang Galing program. All sectors, wala tayong sectors dito, lahat. As in 100% of our population. Hindi lang poorest of the poor, hindi lahat, middle class, working class, elite, maski ako, lahat eligible dito sa programa. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagbalangkas ng programa ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan para matiyak ang matatag at malusog na Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.